Hi guys! So for today's video is gagawa po muna ako ng baon ng aking mister. So magsa-start po ako sa kanyang uulamin. So meron lang po ako ditong chicken breast at hiniwa ko lang siya ng maninipis at maliliit. So nilagyan ko siya ng konting salt and then pepper. And then nag-add din po ako dyan ng paprika. So medyo madaming paprika at saka chicken powder at naglagay din po ako ng kaunting chili flakes. So halu-haluin natin ng mabuti at mas maganda pala siyang haluin ng nakakamay para talagang mamasage-massage mo yung bawat hiwa ng ating chicken. And then hayaan lang natin yan for about 30 minutes. And then naghanda na din po ako dito ng cornstarch, itlog na nilagyan ko ng pepper at saka ng ating breadcrumbs. Ayan. So after 30 minutes nga po ay, ayan, so nilagay ko na siya sa ating all-purpose flour and then sa egg. And then of course sa ating breadcrumbs. Ayan. So pinipress ko siya ng mabuti kasi parang hindi maganda yung breadcrumbs na nabili ko. Hindi siya tulad nung binibili ko palagi sa SM supermarket. Ayan. So press ko siya ng mabuti and then after na-press ng mabuti yan is pwede na po natin yan ilagay sa mainit na mantika. Ayan. So dapat talagang mainit na mainit. And lutuin lang po natin ito ng medium heat. At saka ilang minutes lang din naman ito kasi maninipis lang naman yung ating gayat o yung ating hiwa sa ating mga manok. Ayan. So ilang minutes lang yan at luto na din yan. Ayan. Perfect. So nilagay ko na din siya sa tissue para tumulo yung kanyang mantika. Ayan. So after nga yan is niluto ko na din yung mga natitira pang chicken, yung maliliit na part. Siyempre yung maliliit na part yun yung matitira sa akin. And then para mas bongga is gumawa na din po ako ng white cheesy sauce. So madali yan lang ito. Gumamit po ako ng konting oil doon sa pinagprituhan natin. At then yung natirang all-purpose flour lang din yung ginamit ko dyan. So minikos-mikos ko lang po yan and then nung natunaw na nga yung ating all-purpose flour is naglagay na din ako ng evaporated milk. So mix-mix lang yan hanggang sa matunaw talaga yung ating all-purpose flour. And then nag-add lang po ako dyan ng konting black pepper, konting salt at konting chicken powder. Ayan. So mikos-mikos lang din and then ilang minutes na pag nagbo-boil na siya is nag-add na din po ako ng konting cheese. So mix-mix lang din yan until na matunaw na yung cheese and then okay na po yan. Perfect na po yung white sauce para dun sa chicken na niluto natin. Ayan. So after nyan guys is of course gagawin na natin yung baon. Ayan. So rice, yung sauce at saka yung chicken. So ganyan lang yan. And then nag-add lang po ako dyan ng cucumber. Favorite yan ng aking asawa. Ayan. So medyo madami-daming cucumber din. And then nag-add lang din ako dyan ng melon, yung honey melon ba tawag dito sa yellow, yan, favorite din niya yan. So, ganyan lang kasimple yung kanyang lunch na baon. So, nag-request talaga sa akin kasi ilang araw ko na daw siyang hindi napapadalhan ng lunch. Ayan, so, after nyan, is tatakpan na lang yan at ilalagay sa kanyang lunch box. Lunch bag pala. Ayan, meron din siyang, ayan, para sa spoon and fork niya. And then, yan lang guys. Yan na kompleto na yung baon niya for lunch. Ayaw kasi ng asawa ko talaga yung mga luto doon sa pantry nila. So, mas prefer niya ang magbaon. So, yun lang. Thank you so much for watching. Have a great day. God bless!